police ngayon. I'm not trying to belabor the point. Ang problema lang kasi dito sa police is halos karamihan mag-asawa di new na sumasampa sa service is mag-asawa. Kasi dyan kayo kumukuha ng partner ninyo sa klase, yung classmate. So one day I would have to address you if there's a chance at all. I would say, good morning, Mr. and Mrs. Police, all of you, kasi karamihan ninyo, ang mga asawa, police. Itong mga nawala, mga gaga, nagsibatan. Ito, boyfriend niya, police, Cebu. Yung saan yung nawala ang mga buang. Then there's Major Cone, yung, ayun o, nakatindig noon. Ang ano ko lang kasi ganito, maya babasahin ko itong speech ko pero makinig lang kayo. Problema kasi, when I was pondering itong mga, when I just signed a lot of appointments last night before I left Manila, or the other night. Maraming police na promote, 3 pages yun. Ang mahirap kasi, yung mag-asawa. Kaya nga, yung isa ma-assign sa, I'm talking about life, about reality. Yung isa ma-assign sa isang probinsya, yung isa naman ma-assign doon. Kung may mga anak, magkakaproblema talaga tayo. Yan ang sinasabi ko. Iniisip ko lang, so the wife must be, who is a policewoman, police officer, must be assigned as near as where the family home is. Kasi pagka hindi, kawawa yung mga bata. Yan ang sinasabi ko kung bakit I have serious misgivings about this new batch of police officers na mag-graduate. Kasi ang asawa ninyo, classmate mo, okay lang yan sa academy, tinginan. Ang problema niyan, mag-asawa. Dito sa akin, 3, 4 na ang kinasal. Classmate nila. Pati yung sa army, classmate niya. Pati yung Navy ko na classmate niya. So,